Naku, nagbabanta. Babanta na guys. Sigurado guys, may nakahiga na yan dyan. Nulunod ako ng ano. Hello. Sino yun? May duty kami ngayon guys. Oh yan. Ito aming chip. Oh. Matay. 8:30. 8:31. Gabi na pala. Dito 9:31. Ginambila kami. Tumambay pa sa lokal eh. Traffic naman. Ano naman? Ay, wala pa. Duty kami guys dito sa Balagtas. Kasama ko yung tropa kong quality. Oh my God! Magbabaga kami guys. Magbabaga kami dito naka-duty. Yan guys, tropa kong quality yun. What? Yan o, di ba? Mabihira. Bro, pasok ka bro. Tindigan palang mga ka-quality yan, talagang quality na yan, oh, tignan mo bro, laki naman ang nasilo bro, laki naman ang pawak na laki nga, laki pakita mo mayabang no? Eh, wala ka dito bro. Patulot kasi nito. Bro, kape ka bro. Kape. Mamaya guys. Ano? Ang isa sa amin matutulog. Yung isa gising. May binabantayan kami dito. Kailangan may gising. Kasi duty nga eh. Pag duty dapat gising. Bahala ka sa buhay mo. May kalaban na tayo. Dito. Ata, banana cake. Ano yung pinapanood nyo? Tataw. Ah, si ano? Tataw. Bandam? Marami kang alam na ano. Mga action. Ano lang yan eh. Bad boy. Ah, Bad boy. Robin. Padilla. Robin Padilla. Extra lang. Extra lang. Lida. Pero naging ko siya. Naging ko siya sa mga... Barila na bro. Tamaan tayo. Ito. Bira. Parang tinamaan akong kunti ah. Magbaka na. Kakayak naman yung palabas. What? Bro, wag kang umiyak. A few moments later. Bakit nalaglag? Babalik na tapos di na malay na. Kailangan ng ano yan. Yan po, nalaglag yung van. Siguro nagipilit na ano.
Baka dito galing yan. Umakit doon. Ay, hindi makakakyat yan. Ha? Hindi makakakyat. Yan mga ka-quality, oh. Nilaglag yung van. Dito sa may pinag-dutyhan namin. Yan. Ipapasok ko to sa UNTV. Yan ang UNTV, oh, guys. So, dito ko guys sa ang dating daan. Yan. Ano lang yan. Tara, tulungan natin. Bahala ka sa buhay mo. Ako, abutin kayo dyan madaling araw. Traffic na yan, no? Kakain ng traffic yan, no? No? Wala pa na may ibang kalsada na maayos na. Sa may tulayan na... Tama-tama, andito ang UNTV, oh. Rescue. Tulong muna bago tama. Tulong muna bago balita. Oh, tulong muna bago balita. Kami, tulong muna bago duty. Pambihira na ba to? Wala kasi. Baka yung nag-drive hindi quality. Pero kung quality yung nag-drive ay pati yung takbo niya quality rin. Traffic na. Galit na si Mayor. O yan, yan yung naka-duty dito. Wala, yan lang ang duty. Tingin-tingin lang yan. Oh. Hindi tumulong doon kasi di ba sabi tulong muna bago balita. Oh. Ang problema dito, tulog muna bago duty. Tutulog ako, nakikita ko sa buwala nyo. Yun guys, ang problema, ambulansya dumating. Nandito ang Lin TV, nako. Tapos yan. Bro, sino una magtulog? Ha? Ha? Ako ulit? Parang madadali mo naman ako. Yung nakaraan, nakadalawang tulog ka eh. Ako isa lang. Karaan? Ha? What? Naku, nagbabanta. Babanta na guys. Sigurado guys, may nakahiga na yan dyan. Oras na ba? Yan, oras. Alas 11 na. 20 minutes later. Hindi na kinaya guys. Bihira. Disgrasya na naman. Banggaan na naman. Iba na naman. Ang gulo na naman, ang gulo magsalita eh. Sa
Kakatapos lang ng problema dito, dyan na naman. Ano bang ano to? Pagana naman guys. Ano yata yun na nahulog na naman sa kabila bro yung tricycle. Pangyayari dito. Tricycle tapos versus motor. Parang ano talaga bro, no? Gawa na ng kalsada. Ha? Nagawa na ng kalsada. Dami na this. Wish 1075. One hour later. Guys, may aksidente na naman daw. Meron naman bagong aksidente sa labas. Tingnan natin. Na yun nga oh, may aksidente na naman. Jeep na hulog na naman sa nalaglag na naman. Laglag na naman bro. Late siguro ang kalsada dyan sa kabila, no? Sa lubong kasi. Sa lubong? Oo. Ay, pambihira. Gigilid to eh. Pangatlo ng aksidente yan ah. Nako, traffic na naman. So guys, traffic na naman guys. Kabantay na naman si Mayor. Pag nagalit na si Mayor, talagang ipapaalis na yung kalsada na yan. Nalaglag na naman yung jeep. Abuti na talaga ng umaga yan. Kasi dito mga ka-quality, ang kalsada ginagawa. Kaya medyo Napatanggal yung pinatong. narinig mo, sabi ni Mayor. Papipirmahan niya ro sa gobernador kaya no. Kay sino ba yung gobernador dito? Daniel. Si Daniel Padilla. Daniel. Daniel Fernando. Papipirmahan niya raw. Papatanggal na daw kalsada dito. Matagal yan, mabigat yan eh. Pag kayo nagmamaniho mga ka-quality, mag-ingat kayo. 1 hour later. Nagigising lang guys. Uwi na kami. Sa aming duty. Alas 4 ako natulog. Ito ang haba. Natulog. Ikaw, atas na to. Ay, alas 3. Siyempre, Alas 3. Alas 4 dito ng oras, no? Susunod, habaan natin. Guys, sige guys, matulog na. Matulog na mamaya. Tulog ka na. Sige na ha.